Ang Payatas ay hindi lamang isang bundok ng basura. Para sa mga tulad ni Moymoy, ito ay isang bundok ng sari-saring kayamanan, bagaman nagbubuga ng itim na usok. 12 taong gulang pa lamang siya, ngunit ang kanyang mga kamay ay kalyado na. Kasing tigas ng gulong ng truck na nagtatambak ng tonne-toneladang basura rito araw-araw. Isang hapon, habang ang araw ay nagtatago sa likod ng makapal na pinaghalong hamog at usok, biglang nagkaroon ng sunog sa isang bahagi ng dump site. Ang mga plastik at nabubulok na basura ay biglang nagliyab, na lumilikha ng isang asul at kahil na apoy na tila sumasayaw sa hangin. Habang ang ibang mga mangangalakal ay nagtatakbuhan palayo, may napansin si Moymoy sa pinakasentro ng nagbabagang tumpok ng mga nag-aapoy na basura. Isang pirasong uling na tila kumikislap. Hindi yun basta uling. Iyon ay may kulay na tila ruby na nakabaon sa itim na bato. Kahit mainit ang paligid, hinukay yun ni Moymoy gamit ang kanyang kalawanging pantusok. Nang mahawakan niya ang mutya ng uling, naramdaman niya ang isang kuryente na dumaloy mula sa kanyang palad hanggang sa kanyang puso. Ang init ay hindi nakakapaso, kundi nakapagbibigay ng ibayong lakas. Hindi nagtagal, dumating ang mga tauhan ni Konsehal Berto. Si Berto ang hari ng Payatas, isang lalaking mataba, madamot, at may pusong kasing itim ng kulong. Ipinagbawal niya ang pangangalakal ng mga mahihirap dahil nais niyang ang kanyang kumpanya lamang ang makinabang sa mga nare-recycle na basura roon. Alis dito, mga hampas lupa! Sigaw ng mga tauhan ng konsehal habang nanunulak ng mga bata at matatanda. Nang makita ni Moymoy na sinipa ng isang tauhan ang isang matandang babae, uminit ang kanyang dugo. Sa unang pagkakataon, ang mutya ng uling sa kanyang bulsa ay nagliwanag. Ang balat ni Moymoy ay nagsimulang mamula, tila bakal na isinalang sa hurno. Ang pawis na tumutulo sa kanyang noo ay nagiging singaw bago pa man pumatak sa lupa. Bitawan mo siya, bulong ni Moymoy, ngunit ang boses ay may dagungdong ng sumasabog na bulkan. Nang tangkain siyang paluin ng batuta ng isang gwardya, mabilis na nasaluyo ni Moymoy. Sa isang piga lamang, ang matigas na plastik na batuta ay natunaw at naging uling. Sa sobrang galit, sinuntok ni Moymoy ang lupa at isang alon ng init ang nagpatalsik sa mga tauhan ng konsehal. Ang kanyang katawan ay naglalabas ng matinding enerhiya. Siya ay naging isang buhay na uling na tila nagbabaga. Nakarating kay Konsehal Berto ang balita tungkol sa binatilyong yon. Sa takot na mawala ang kanyang kapangyarihan, ipinag-utos niya ang pagdukot sa tanging pamilya ni Moymoy, ang kanyang lolo na si Lolo Pedring. Dinala si Lolo Pedring sa mansyon ng konsehal na nasa itaas ng burol, malayo sa baho ng basura. Pinahirapan nila ang matanda. Iniisip na isa lamang itong mahinang pulube. Ngunit habang hinahampas si Lolo Pedring ng kadena, napansin ng mga tauhan na ang bawat tama ng bakal sa balat ng matanda ay tumutunog na tila bakal din na nagbabanggaan. Hindi nila alam, si Lolo Pedring ay isang dating antingero na nagtatangan ng mutya ng bakal. Itinago niya ito sa loob ng maraming dekada upang mamuhay ng tahimik kasama ang apo. Ngunit nang makita niya ang kalupitan ni Berto, nagpasya siyang tapusin na ang pagpapanggap. Sabi ko sa apo ko, huwag gagamit ng dahas, wika ni Lolo Pedring habang dahan-dahang tumatayo kahit nakagapos ng makapal na kadena. Pero kayo, hindi kayo tao. Kayo ay mga kalawang ng lipunan. Sa isang iglap, pinakawalan ni Lolo Pedring ang kanyang lakas. Ang kanyang mga kalamnan ay tila tumigas na parang riles ng tren.
Ang mga kadenang nakagapos sa kanya ay napigtas na parang sinulid. Dito nagsimula ang madugong engkwentro. Ang 10 tauhan ng konsehal na armado ng baril at itak ay sumugod kay Lolo Pedring. Ngunit ang mga bala ay tumatalbog lamang sa balat ng matanda na nagiiwan lamang ng tila maliliit na gasgas sa bakal. Isang tauhan ang sumubok na tagain si Lolo Pedring sa ulo. Ngunit sinalubong ito ng matanda ng isang suntok. Sa isang malutong na tunog, nadurog ang bungo ng tauhan. Hindi dahil sa talim, kundi dahil sa bigat at tigas ng kamao ni Lolo Pedring. Isa-isang tinisod at binasag ng matanda ang kanyang mga kalaban. Bawat suntok niya ay tila maso na humahampas sa pader. Ang mga tauhan ni Berto, na dati ay matatapang, ay nagmistulang mga langgam na dinidikdik ng higante. Walang nakaligtas sa bawat dapo ng kamaong bakal ni Lolo Pedring. Ang sahig ng mansyon ay napuno ng dugo at durog na mga buto. Nang dumating si Moymoy sa mansyon, ang paligid ay nababalot na ng katahimikan. Maliban sa hininga ng naghihingalong si Konsehal Berto na nagtatago sa ilalim ng kanyang lamesang nara. Nakita ni Moymoy ang kanyang lolo, nakatayo sa gitna ng mga bangkay. Ang mga kamay ay nababalot ng dugo, ngunit ang muka ay kalmado. Nagkatinginan ng maglolo. Nagliwanag ang mutya ng uling ni Moymoy at tumunog naman ang mutya ng bakal ni Pedring. Apoy at bakal, ang perpektong kombinasyon ng katarungan. Kinaladkad ni Moymoy si Konsehal Berto palabas ng lamesa. Ang konsehal ay nagmamakaawa. Nag-aalok ng bilyong-bilyong piso para patawarin siya at pakawalan. Ang perang iniaalok mo ay galing sa bawis at dugo ng mga tagapayatas, sabi ni Moymoy. Ang kanyang mga kamay ay nagsimulang magliwanag ng kulay kahil. Hinawakan ni Moymoy ang ulo ng konsehal. Sa isang iglap, ang temperatura sa palad ni Moymoy ay umabot sa libo-libong pagkainit. Hindi man lang nakasigaw ang konsehal. Ang kanyang ulo ay nagliyab at naging abo sa loob lamang ng ilang segundo. Matapos ang labanan, kinuha ni Moymoy at Lolo Pedring ang lahat ng mga dokumento ng pag-aari ng konsehal sa mga lupa ng payatas at sinunog ang mga yon sa gitna ng mansyon. Hinayaan nilang lamunin ng apoy ang marangyang bahay, kasama ang lahat ng kasamaan at kasakiman ng nanahan doon. Habang naglalakad palayo ang maglolo patungo sa kadiliman ng gabi, ang apoy sa likuran nila ay nagsilbing tanglaw. Walang naiwang bakas, walang CCTV, walang saksi, dahil lang tanging nakakita sa kanila ay ang mga patay na. Bumalik sila sa payatas bilang mga ordinaryong mangangalakal. Ngunit sa tuwing may magtatangkang mang-api sa mga mahihirap, alam ng lahat na may nagbabagang anino at isang kamaong bakal na handang magtanggol sa kanila mula sa kailaliman ng bundok ng mga basura ng payatas.